Hello guys, good morning. Welcome to my garden again. Okay, the update in my garden. Meron na yung late yung pinaka ano ko na ampalaya gumapang dito sa oregano guys. Ayan, may bunga siya guys. Oh. Ayan, ampalaya in my mini garden. Ayan, ang cute, mahaba to for sure. Tapos may isa pa guys, ayan pa. Oh, 'di ba? Ayun oh. Yung favorite plant ko kasi, favorite vines ko talaga ang ampalaya. Ayan, at may naka-harvest na din ako guys. Ang cute dito ng mga harvest ko. Ayun, ang dami kong mga ampalaya. Ayun, thank you for watching guys. Good morning. Update from my mini garden. Babu.